kamusta naman yung daliri? Malambot? Ha? Kanina matigas eh. Ginanong ka. Sa puntong ito, napakasaya ko dahil nakita ko ang minsan ngiti si tatay. Yan, matigas. Napakasarap ang ngiti ni tatay. Kanina, ganun ka, matigas. Ganun. Malambot ka. Okay ha. Nung una daw matigas. Ngayon malambot na daw yung daliri ni tatay. Mga kababayan ko, ito na po yung first session namin ni tatay at part 2. Kaya maya-maya lang pinarelax ko muna si tatay. At ang gagawin ko sa kanya ay ang shoulder area, arms, tsaka ang kabilaan. Ang gagawin ko kay tatay ngayon, ang ititherapy ko, inuna ko muna itong phalanges niya, hand area, itong carpal, isasama ko na rin yung tendon dito at ang flex tendon at ang kanyang ulna at ang kanyang radius na rin ay aking dadaanan. Dito muna ako nagpo-focus sa kanyang carpal area. At dito muna ako sa may tendon niya at dinaanan ko na rin ang kanyang mga sinuses dito sa kanyang phalanges. At nagpupukas lang ako dito sa may ulna niya. Dito muna ako sa kanyang mga daliri. Inikot ko lang counterclockwise ng dahan-dahan at clockwise ng dahan-dahan. At nirelax ko lang ng bahagya. At maya-maya lang ay napapansin namin ni tatay na nag-iba na. Ang kanina ay sobrang tigas ito, ngayon ay lumambot na ng bahagya. Kaya ito pinagpatuloy namin ang aming therapy at pinalikan ko ulit ang kanyang carpal area at dito na rin nasa may tendon ay nag-focus ako dito sa hand sa ngayon, ang flex tendon, ang radius at ang ulna. Kamusta naman yung daliri? Malambot? Kanina matigas eh. Ginanong ka. Ginanong ko tayo, matigas. Yan, matigas. Ngayon matigas ha. Tayo matigas. Yan, matigas. Ngayon matigas ha. Tayo matigas. Yan, matigas. Ngayon matigas ha. Di ba kanina? Ganun ka, matigas ha. Ganun. Ngayon. Ngayon tayo, ano yung daliri mo? Oo. Tay, kamusta yung daliri mo? Sakit. Tanaw. Malambot ka. Okay ha. Nung una daw matigas. Ngayon malambot na daw yung daliri ni tatay. Ayan po ay persistent pala tatay. Sana tuloy-tuloy na yung paglambot dito, no? At ituloy natin hanggang dito. Nandito. Ang kalahating katawan, saka dito. Okay. Itutuloy na namin ang aming session. Dito pa lang sa kamay ni tatay ay nasayahan ni si tatay. At ito, iniikot-ikot ko muna ng bahagya ang flex tendon ni tatay. Counterclockwise lang ng dahan-dahan at clockwise. At dito naman ako sa may sikod banda, ipupush and pull ko lang ng bahagya. At lumipat naman ako sa kanyang bicep area at tricep, ganun din, pataas lang at pababa.
ipupul lang natin pataas ng dahan-dahan at pababa para ma-stretch ang kanyang chest. At dito naman tayo sa side area. Ang effect nito ay ang scapula at dahan-dahan lang hihilain natin na para ma-relax at ma-blood circulate na rin. At ito naman hinila ko pataas ang kanyang buong shoulder ay buong arm, ang long arm kasama na yung bicep at dahan-dahan lang dahan-dahan lang yung hila pataas papunta ng bicep at dahan-dahan lang ito nirelax natin ng bahagya at dito naman tayo sa may scapula at dahan-dahan lang ang ating pagmanipula nito dahil alam naman natin ay may katandaan na rin si tatay na ang kanyang mga buto ay hindi na ganon katibay. I-compare natin sa mga kabataan ay napakatibay. Dahan-dahan lang tayo imanipula ang part ng katawan ni tatay at ito pinipress ko lang ang kanyang bicep at tricep at piniflex ko na rin ang kanyang siko. Maya lang ay tinaas ko na rin ang kanyang siko ng bahagya at pababa at isi-shake ng konti para patuloy ang daloy ng blood circulation. I-shake lang at iti-twist sa konting twist ng papunta sa taas ng bahagya lang hindi natin biglain ang ating ay dahan-dahan lang at ibalik natin at dito naman tayo sa kanyang flex tendon at ikot-ikot lang natin ang bahagya at counterclockwise at clockwise na dahan-dahan lang at hinay-hinay lang ang pag-iikot dahil napaka-sensitibo itong part na ito. Iti-therapy lang natin ng dahan-dahan ikot-ikotin lang natin ng 5 times to 10 times counterclockwise and clockwise. At ito napapansin namin na medyo agumaan na ang mga daliri ni tatay. At dito naman tayo sa kanyang long arm dito sa may elbow area. Kailangan natin na i-flex ng konti ang kanyang joint dito at ang ligaments ng bahagya at ng mga nerve. Kailangan yung mga nerves dito ay madaanan natin at ang mga ligaments ito at ititwist na natin ng dahan-dahan ang kanyang braso palikod at dito sa harap at relax natin ng konti para dumaloy ang tubo nito at ititwist ko naman itong side body ni tatay para ma-stretch na rin ang kanyang likod at dito naman tayo sa may long arm niya na i-twist lang natin ang bahagya itong radial head at humerus i-ano natin ito kailangan na madaanan itong mga muscle na to
At i-stretch na lang natin pababa, tulak pababa at pataas ng bahagya. Ganun din, pwede rin natin bilangin ng 5 times to 10 times. At lumipat naman tayo ng pwesto, ganun din. I-pupush lang natin at up, taas at pababa. Dahan-dahan lang para madaanan talaga natin ang lahat ng mga bones dito, mga joints, ang mga ligaments, tendon at ang mga nerves, at lalong-lalo na blood circulate, ang mga blood vessels dito. Patuloy ang pag-ikot ng mga tugo. At ito stretch natin ulit ang kanyang shoulder, itong part ng stroke ng tatay at kanyang paralyze. Hinay-hinay lang ang ating pag-therapy. Kailangan ng all na dito. Tay, kamusta naman yung yung dito? Mamut. Lumambot. Yung dito? Yung dito? Lahat dito? Lahat lumambot. Lumambot daw yung shoulder ni tatay. So, sa likod muna tayo, tay, ha? Yung patuloy natin sa likod. Okay, ha? Bali, ang sabi ni tatay ay lumambot daw yung buong shoulder niya o buong braso. At dito na po ako sa likod ng bahagi ni tatay. Kailangan ko rin madaanan dito ang mga joints dito sa may spinal cord, lower back area sa may spine, at dito sa may ligaments din sa may disc, dito sa may sciatica, at ang mga buto-buto rito kailangan kong daanan. Nagpupukus muna ako dito sa may buttocks area ni tatay, dito sa may Okay, ligaments. dahil tapos na kami ni tatay dito sa kanyang paralyzed area, ay doon naman kami dito naman kami sa kabila. Na rin natin, dadaanan natin to para ma-blood circulate na rin. At ito, nandito na tayo sa kabilang area, which is ito yung normal. At kailangan madaanan natin itong mga parts dito. Mayroong parts dito sa buong katawan natin, sa shoulder, dito sa may liver, sa may gallbladder, at dito sa may colon, at may lung, sa may intestine, at sa kidney na rin. Mayroon din dito stomach, sa may part dito sa kamay, ating dadaanan at ating pipindutin ang mga parts dito, lalo na dito sa eyes. At dito naman tayo sa tricep area at bicep, sa mga muscle dito. Kailangan daanin natin to, at dito sa bandang baba ang humerus, at daanan na rin natin ang lahat dito, mga joints, mga bones, mga ligaments, tendon area, at mga nerves, at ng mga blood vessels, at stretch natin ang bahagya. Ganun din, up, down lang. Pupul mo lang pataas ng bahagya at pababa ng dahan-dahan ng 5 times to 10 times. Pupush na natin dito sa may side area. Pasok dito sa chest at palabas dito sa may scapula. At ganyan lang, dahan-dahan lang ng 5 times to 10 times. At
dito naman tayo sa bandang taas sa may shoulder area niya. Focus lang natin ng konti para dito sa may scapula niya. At madaanan na rin ang sa likod ng long head. Paghihila. Dito na natin i-relax ng konti. Dito naman tayo sa kanyang radius area o flex tendon na ganun din dito na tayo i-stretch natin ang buong katawan ni tatay para rin to sa back pain, neck na shoulder pain sa may scoliosis at sa may muscle pain at ang joint pain lahat-lahat na ay madaanan natin pag ganitong stretching ang gagawin natin. Buong katawan ay magagalaw sa pamamagitan ng pag-stretch ng buong katawan. Okay. Sarap. Tumunog yung likod mo? Marami? Ilan? Ilan tayo? Dalawa. Tumunog daw yung likod ni tatay Iba yung therapy ko tayo? Iba yung sa akin? Maganda yung sa akin tayo. Okay. Kaya inahat ng pangit. Hindi ko nito yung therapy na kayo. Iba pala yung therapy ko tayo. Maganda din tayo. Ako lang. Ngayon ka lang naka-experience sa ganito? Ngayon ka lang nakasubok ng ganito? Magsakit ka eh. Pinasakit kasi tayo,
ba lang tayo? Ha? One, two, three. One, two. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Okay, tumunog. Ha? Tumunog. Oh, yun pa. Ayun pa. Ayun pa. Ayun pa. Ang dami ah. Ilan yung tumunog? Ha? Ilan? Ilan yung tumunog? Ilan? What? Tay, ilan yung tumunog sa ano to ma? Sa... Ha? What? Upat daw, apat. Apat daw yung tumunog dito sa Maijo area niya. Ano, kamusta naman? Oh, then. Ha? Okay? Then. Okay na okay. Ay. Mga kababayan ko abangan nyo kami ni tatay sa aming second session. Pangalawa tay, babalik ako ha. Okay, bye-bye. Bye. Bye.